Welcome sa Panlasang Pinoy! Isa pa ring healthy dish ang lulutuin natin ngayong araw na to dahil nga mas maganda kapag mas maraming gulay ang kinakain natin, di ba? At ang tawag dito sa dish na ating lulutuin ay lumpiang hubad. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para dito. Pork. Ito naman yung cabbage o repolyo. Singkamas. Baguio beans o long green beans. Kamote. Carrot. Parsley. Gagamit din tayo ng sibuyas, ng bawang, ng brown sugar, ng cornstarch, ng mani, toyo, patis, at ng ground black pepper. At syempre, kailangan natin dito ng Knorr pork cube. Bukod dito, gagamit din tayo ng tubig at ng mantika. At ito naman yung kumpletong listahan ng mga ingredients, kasama ang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo? Tara, samahan nyo na ako magluto. Maglalagay lang tayo ng mantika sa isang cooking pot at papainitin lang natin ito. At kapag uminit na yung mantika, igisa na natin kaagad dito itong sibuyas. Itong sibuyas ay hiniwa ko lang ng maninipis na peraso. Pwede ninyo itong i-chop o pwede ninyo itong i-mince. Ibig sabihin ng mince yung hihiwain natin ng maliliit. Okay na okay din yon. Igigisa lang natin ito ng mga 30 seconds o hanggang maghiwalay yung sibuyas sa isa't isa. At ngayon naman ilagay na natin dito yung bawang. Ayan, itong bawang ay dinikdik lang natin mabuti gamit ang almirez. Para sa akin, mas maraming bawang, mas maganda para dito sa lumpiang hubad. Itutuloy lang natin ang pag-isa dito hanggang sa tuluyan ng lumambot yung sibuyas. At magbabrown din ng konti yung bawang dyan. Ngayon naman ilagay na natin dito yung pork. Ang gamit ko dito ay pork shoulder. Hiniwa ko lang ng maliliit na peraso para mabilis maluto. Igigisa lang natin ito hanggang sa mag-light brown na yung kulay ng pork. Pwede rin kayong gumamit ng ibang cuts ng pork dito kagaya ng pigi. Basta hiwain lang natin ng maliliit. At ngayong light brown na yung labas ng pork, pwede na nating ilagay dito yung tubig. Kailangan pa kasi natin itong palambutin, kaya papakuluan natin ito maya-maya. Ibubuhos lang natin yung tubig dito sa ating cooking pot. At pabayaan natin itong kumulo. Yung dami ng tubig na gagamitin natin ay depende sa quality ng karne. Ang gamit ko dito ay 1.5 cups lang ng tubig. Pero kung sa tingin niyo hindi ganun kalambot yung karne ng baboy na gamit niyo, pwede kayong magdagdag ng tubig dito. Mga 2 cups o mas marami pa ng konti para mas matagal nating pakuluan. Dahil di ba kapag matagal nating pinapakuluan, mas lumalambot itong baboy. Tatakpan lang natin itong ating cooking pot at papabayaan natin itong kumulo. At ngayong kumulo na, ilalagay na natin itong ating Knorr pork cube. Gumagamit ako nito kapag nagluluto ng lumpiang hubad para maging buong-buo ang lasa ng pork dito. Haluin lang natin ito. At pagkatapos ay tatakpan lang natin itong ating cooking pot. At pabayaan lang natin kumulo itong tubig hanggang sa tuluyan ng lumambot yung karne ng baboy. Nasa between low to medium heat lang ang gamit natin, ha? At malalaman natin na halos okay na tayo dito kapag nag-evaporate na yung liquid dito sa ating cooking pot. At ngayon, ready na to. Halos nag-evaporate na yung tubig. Hahaluin lang natin ito. At pagkatapos, ilalagay na natin yung ibang mga ingredients pa.
Ang isang magandang gawin dito para sigurado tayong malambot na yung baboy. Kumuha tayo ng isang peraso at tikman natin. Malalaman natin kung okay na nga ito o kung magdadagdag pa tayo ng konting tubig at kung kailangan pa natin itong pakuluan pa hanggang sa lumambot. Ngayon ay ilagay na natin dito yung parsley. Ito ay flat leaf parsley na chinop ko lang. Pwede kayong gumamit dito ng kinchay kung walang parsley na available. Naglalagay ako ng ingredient na to dahil nakakapagbigay ito ng fresh na lasa dito sa ating lumpiang hubad. Ngayon naman, ilagay na natin dito yung carrot. Ito ay julienne carrot o yung carrot na hiniwa lang natin into strips. Isunod na rin natin dito yung kamote. Itong kamote, ganun din ang ginawa ko. Hiniwa ko rin into strips. Para maging kapareho sa carrot, pero pwede ninyong hiwain lang into cube itong kamote, kagaya ng ginawa natin dun sa ating lumpiang sariwa na may sariwang lumpia wrapper. So nasa sa inyo. Haluin lang natin ito, at pagkatapos kailangan pa natin itong lutuin at palambutin. Kaya maglalagay lang tayo dito ng konting tubig. Mga 1/2 cup ng tubig lang yan. Pagkatapos ay hahaluin lang natin uli at tatakpan ko lang itong ating cooking pot. Lutuin lang natin ito ng mga 2 minutes o 2 minuto. At makalipas ang 2 minuto, ilagay na natin dito yung ibang mga ingredients pa. Ito na yung long green beans o yung tinatawag natin na Baguio beans. Ang ginawa ko dito, hiniwa ko lang crosswise. Medyo diagonal, tapos maninipis lang. Ito naman yung cabbage o yung repolyo. Ito yung shredded cabbage. Hakaluin lang natin ito. Importante na na-toast natin lahat ng mga ingredients. Ginagawa natin ito para maging equal yung distribution ng bawat ingredient. Nang sa ganon, kapag niluluto na natin ito, pantay-pantay yung pagkakaluto dito. Ang kailangan natin gawin ngayon ay lulutuin pa natin itong repolyo. Pati na rin yung Baguio beans na nilagay natin. At mabilis lang yan. Takpan lang natin itong ating cooking pot at lutuin lang natin itong 5 minutes. Makalipas ang 5 minutes o 5 minuto, ready na to. Pwede na natin itong timplahan. Simple lang ang gagamitin natin. Maglalagay lang ako dito ng patis at ng ground black pepper. Naintindihan ko ng iba sa mga kababayan natin hindi gumagamit ng patis. Okay lang yan. Pwede tayong gumamit ng asin dito. So gagamitin natin ang asin as a substitute dun sa patis. At bago ko ilagay yung seasoning, o nga pala, pwede kayong maglagay dito ng iba't ibang protein. Ang gamit natin dito pork, pero pwede kayong magdagdag ng tofu dito. Pwede rin kayong gumamit ng chicken kung gusto niyo. Ayan, so ilalagay ko na dito yung patis o yung ating fish sauce. Nasa sa inyo kung gaano karami yung patis o yung asin kung asin ang gagamitin ninyo. At ito naman yung ating ground black pepper. Pagkatapos, hakaluin lang natin ito. Yan, pero dadahan-dahanin lang natin yung paghahalo ha, nang sa ganun hindi madurog yung gulay dito. At kapag nahalo na natin itong mabuti, meron pa tayong isang ingredient na hindi nilagay kanina. Well, sadya natin yon para magkaroon ng magandang texture ito. At ang tinutukoy ko ay itong singkamas. Yan, itong singkamas ay hiniwa ko lang into strips. Nilalagay ko to sa huli, nang sa ganun, kapag isuserve na natin itong ating lumpiang hubad at lalagyan na natin ito ng sauce, merong crunch ito sa bawat kagat. At diba, mas masarap yung experience natin ng pagkain kung ganyan yung mangyayari. Kasi masarap na yung ating dish, pagkatapos meron pa tong texture. At speaking of sauce, ayan yung susunod natin gagawin.
So itatabi muna natin itong ating naluto na lumpiang hubad. Ilagay na natin ito sa serving plate. At pagkatapos, gawin na natin yung sauce nito. Mabilis lang yun. Pagdating sa sauce, maglalagay lang tayo ng tubig sa isang saucepan. Maliit na lutuan lang ang kailangan natin dito. Pabayaan lang natin na kumulo itong tubig. At habang pinapakulo natin yung tubig, i-combine lang natin yung cornstarch at konting tubig. Ang ginagawa natin dito, pinapatunaw lang natin itong cornstarch sa tubig. Haluin lang natin ito mabuti gamit ang kutsarita hanggang sa tuluyan na itong madilute. At pagkatapos, itatabi muna natin ito. Kapag kumulo na yung tubig, ilagay na natin dito yung toyo o yung soy sauce. At pagkatapos, ilalagay na din natin dito yung bawang. Naglalagay ako ng bawang dito sa sauce dahil gusto ko yung medyo naluluto yung bawang. Para nang sa ganun, hindi ito maanghang. Kadalasan kasi kapag lumpiang sariwa o lumpiang hubad, yung bawang sariwa pa rin. Ibig sabihin hilaw pa. So kapag kinakagat natin, may pagkaanghang ito. May iba sa atin na gusto yung ganon. Pero para dun sa mga nag-uumpisa pa lang, niluluto natin itong bawang nang sa ganun ay maging mild ito sa ating panlasa. Kapag lagi na kayong gumagawa nito, subukan ninyong hindi muna ilagay yung bawang sa sauce. Itatap lang natin mamaya at tingnan ninyo kung ano yung mas gusto ninyo dyan. Ngayon naman, ito na yung ating dark brown sugar o yung asukal na pula. Haluin lang natin ito hanggang matunaw dito sa kumukulong tubig. At pagkatapos ito, ay maglalagay na tayo ng cornstarch. Ito yung diluted cornstarch sa tubig. At ang purpose nito ay pinapalapot nito yung sauce. Mapapansin niyo habang hinahalo natin ito, unti-unti nang lalapot yung sauce. Kalahati muna yung nilagay natin. Tinatansya natin kung okay na yon. Pero sa tingin ko, kailangan nating ilagay lahat para lalo itong tuluyan na lumapot. Haluin lang natin mabuti. Ang importante dito kapag nilagay natin yung cornstarch sa may tubig, hinahalo lang natin ito nang sa ganun ay hindi mamuo. At ngayon, okay na tong consistency ng sauce. Para sa akin, ready na to. Maglalagay lang tayo nitong sauce dun sa ibabaw ng lumpiang hubad na naluto na natin, na nailagay na natin sa isang serving bowl. At pagkatapos ay bubudburan lang natin yun ng mani at iserve na natin. Ito na ang ating lumpiang hubad. Lagyan lang natin ito ng sauce. At pagkatapos ay bubudburan lang natin ito ng mani sa ibabaw. Tara! Tikman na natin to. Kain tayo. Tikman na natin to. Wow. Ang ganda ng kulay. Kulay na kulay pa lang, nakakagana ng kainin. Ito yung lasa. Husgahan na natin. Napakasarap, napakalasa. At nandun yung texture. Kaya natin hinuli yung singkamas dahil para doon. Alam niyo, iba yung pagkain kapag malasa na. Dahil talagang masarap ito. Pero kapag dinagdagan pa natin ng texture like yung crunch, di ba? Habang kinakain natin, mas lalo tayo mag-enjoy. Samahan mo pa ng sauce at nung mani na may konting crunch din dun sa sauce. Talagang panalong panalo. Ang sarap! Sana subukan nyo tong ating recipe. Alam nyo, kahit simpleng-simple lang ito lutuin, pagdating sa lasa, yun, mapapansin nyo talagang okay na okay. I'm sure magugustuhan ninyo to. Sana may natutunan na naman kayong bago ngayong araw na to. Isang healthy dish na pwede ninyong gawin o lutuin sa inyong kusina kahit araw-araw pa. Diba? Mas maganda nga kapag araw-araw napapractice kayo. Mas mapaperfect pa ninyo to. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsubaybay at panonood ng ating mga videos. Pero kung mga suggestions o feedback, mag-comment lang kayo dito. Gusto kong malaman kung ano pa yung pwede kong magawa para mapabuti mga video natin dito. At sana rin pakilike itong ating video kung nagustuhan nyo itong ating recipe. At kung hindi pa kayo nagsasubscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel, iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe na ngayon. Pakiclick lang yung subscribe button na nandito sa baba ng video na to.
Maraming salamat ulit sa walang sawa ninyong pagtangkilik sa Panlasang Pinoy. Magkita-kita tayo ulit sa ating susunod na video.